sarap talaga dito sa highway. Oh, di rin maura na, no? Biyahe natin. Sa ano ba ito? Ah, saan? Ay, dito. Oh, di rin maura na, no? Okay. Bago nila, binuran. Ayan, signal. Nangyari sa amin, so napakaganda. Habang malayo-layo yung lakad namin dito, so yun, nagpagas muna. Gas muna kasi tumirik sa kalsada. Panigurado na. Ayan guys, muna ako. Ayan, para hindi mainit. Doon muna ako sa malilim. Napakainit talaga panahon nito. Pero pag tumakbo naman, hindi na mainit. Hindi mo naramdaman yung init pag tumatakbo na. Thank you sa nanonood. Likes and subscribe.